Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Qul a'udhu bi rabbin nas. Ipagbadya, ako ay nagpapakupkop sa Panginoon ng sangkatauhan, Malikin nas. ang hari ng sangkatauhan, Ilahin nas. ang Diyos ng sangkatauhan, Min syarril waswasil khannas. laban sa kasamaan ng isang bumubulong, nakagyat na lumilisan sa kanyang pagbulong, Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. na bumubulong sa dibdib ng sangkatauhan, Minal jinnati wan nas. ng mga jin at mga tao.